So, itong entrance ng temple, ang meaning nito, guardian, nitong temple. Both hands, put down cushion, and touch half, and turn half. Ito yung uniform dito sa temple stay. Kailangan magpalit dito lahat ng guest. Merong shirt, merong pants, tapos meron namang vest. Ito yung kwarto namin. 3 tao yung mag-share. Ito yung itsura. Pagpasok, merong CR. Ito naman yung loob ng room. Sobrang minimalist lang. Meron lang window, maliit na table, and ito naman yung mga mattress. Ganito siya i-lock. Para din siyang yung hanok na pinagstayan ko. Dahil nga traditional siya, wala siyang yung modern lock. So, mano-manong padlock. Okay. Hello! We're doing temple tour. Yes. So, ang una namin ginagawa tour. So, dito kailangan medyo kalmado lang. Sa talong pagsasalita. Underneath the main passageway is connected from the gate to the main courtyard. Okay. 합장, 반배. People pay respect to the pagoda by offering incense, light, and candles. Dito kami ngayon sa Tashi Tea Room. Ito yung tea na prepare. Very mild lang. So we dried well. First time ko lang natikman to. Ang sarap pala niya. Lagi ko nakita sa mga palengke nila. Malutong, manamis-namis, lasang mani. Chamomile, ganun din, mild lang siya, tapos hindi matamis, so very relaxing yung lasa. Palms together, do a hair palm. Palms together, do a hair palm. Second line. Itong sinulat ko, ito ang translation sa Program English. is monastic meal. So we have to live here. 3, 2, 1. Oh, thank you. Kailangan nakapila. Hoy, ang mas gusto na mucho esta experiencia. Ganda dito. Sobrang calming, relaxing. To think na nasa gitna pa siya ng Seoul. So siguro kung merong temple sa mountain, sa medyo malayong part ng Korea, mas relaxing. Kasi dito kita pa yung mga building eh. Tsaka meron pang mga city noises. Buong sa temple, nasa harap siya ng COEX. Yan ang COEX Mall. Tapos ito din yung Lotte Duty Free. Ito naman ngayon yung kitchen area ng temple. So, buffet style siya, rice. Tapos, parang bibimbap. Bibimbap yung pagkain. Iba-ibang mga toppings.
Miyokguk. Okay, so this is Miyokguk. Pipili ng iba't ibang toppings para sa bibimbap. Pwedeng naka-pinggan style, pero ako mas gusto ko yung bowl style para madaling haluin. So, ito na yung aking bibimbap. Hindi ko masyadong dinamihan. Tapos ito naman yung Miyokguk. First time ko mag-try nito. Mayroong meal chanting. So, ito yung parang prayer. So, let us reflect upon the human efforts that have made this meal possible. Every 5 years, I would... Oh, there's no we got the biggest room. Medyo maanghang nga yung gochujang. Pero okay naman. Kaya naman kasi may tofu naman. So, ma-moderate yung anghang. Sa Korean culture, you don't bring the plate up. Pero para makita nyo lang. Meron siyang mga dahon ng seaweed. Hindi siya maanghang, hindi maalat, hindi matamis. So, ito na, naubos ko na. Yung iba kong kasama, hindi na nila maubos. Sabi ko sa Philippines, ganun usually, di ba? Kapag buffet, kung ano yung kinuha mo, yun yung kailangan mong tapusin, kailangan mong ubusin sa kanila daw, hindi. So, sayang kapag buffet, tapos hindi kakainin lahat. After dinner, manonood kami ng short presentation from the monk. So, yung sa drum. Dito naman kami ngayon sa mismong temple ng Buddha. 10 minutes sa loob, parang prayer. So, tapos na kami sa loob. Mga 10 minutes siyang tumagal. Ayun, bowing. Tapos may mga ritual, yung dasal nila. Sa akin, okay lang naman. Christian kasi ako. Pero meron kami kasama ng Muslim. Siyempre, hindi pwede pumasok sa loob. So, naiwan lang. So, kakatapos lang namin ito ng 108 na bows. Medyo challenging siya, pero nakaka-relax siya, tapos nakaka-meditate kasi ang mga meditate doon, yung mga greed, jealousy, anger, yung pag-disrespect sa nature. Basta lahat ng mga values talaga, sobrang ganda. Medyo mainit lang, nakakapagod, pero okay naman siya pang meditate. Ito yung monk, tapos dito namin ginawa 108. So ngayon, 8 PM na, nagpa-prepare kami para sa yoga. Yung kaninang 108 bows, hindi ko na na-vlog kasi medyo intense. So ito, yoga naman. Slowly put your weight on the right foot, on the ankle. Okay, slowly put your feet down. Why? I'm not feeling it. You don't feel the stretch? Okay, release and then release your leg. Slowly bring to the center. And change the legs. Tapos na yung yoga. Relaxing pero nakakaantok. So tulog na kami. So dahil maaga kaming nag-dinner dito, parang 5:30 PM. Tapos recently, palagi akong gutom. Laging kumakalamis mura ako. Binaon ko yung mga peaches. Ito naman yung bigay sa amin na cookie or snack. Tapos meron akong mga candy. Tapos ito naman galing pa sa Pilipinas, Magic Flakes. Ito yung cushion, tsaka yung mga pillow blanket dito sa kwarto. Ito yung unan nila. Maliit lang siya. Tapos parang may bato sa loob. Hindi siya malambot, matigas siya. So, tingnan ko later kung masakit sa batok or kung comfortable. My roommates are Roseanne and Tanya. Tapos, nag-set up na kami ng aming bed. So, instead na medyo awkward, tabi-tabi kami, gilid-gilid na lang. So, doon si Tanya, dito si Roseanne, and then dito naman ako sa gilid. Para meron kaming aisle sa gitna, di ba? Good morning! 5 AM kami nagising para mag-meditate. Good morning!
So this is our breakfast. Vegetables. Sobrang healthy. Oh, may parang chapche ba to? Salad. Tofu. Rice. Miyokguk. At fruits. It's supposed to be. Thank you. Thank you so much. Yay, we have a gift. So it's 7:30 a.m. in Korea. We are checking out of the temple stay. So yun lang ang aming experience dito sa temple stay. So yan ang aming temple stay experience dito sa Seoul, sa South Korea, Bongwonsa Temple. Kung gusto niyo i-try ito, kahit hindi naman kayo Buddhist, kahit Catholic or Christian katulad ko, okay din naman. So ang fee dito, 70,000 won per person. Tapos kasama na yung food, yung stay, pati yung damit. So I hope you guys enjoyed and see you sa next vlog dito sa Korea. Bye!